Sige, te. Bakit ka po? Ayan po, naghihintay din kami. Turn namin sa pagkain ng halo-halo dito sa Biglets. Biglet. Biglet. May-ari lang siya. Ang darling ko daw. Barangay Awitan, Labo. Ganda. The best. Look. Tingnan niyo po, pakita ko sa inyo kung bigit. Pero hindi pa pwede yung bilang. Yan. Taas. Yun, gandang hapon mga kagala. Ito po tayo sa bayan ng Daet. Ito po ang sentro ng Daet, Camarines Norte. Pupunta po tayo sa Labo at pasyalan po natin yung nagtitinda ng masarap na halo-halo sa downtown Labo. Time check, it's 12:20 in the afternoon. Ang haling tapat na po. Okay, let's go to Labo, Camarines Norte. Maghahalo-halo sa Labo. Ito po yung SM City Daet. Hindi maka-open gawa ng pandemic. Siguro po mag-1 year na tong supposed to be open, kaya lang hindi maka-open. Ito pa rin po tayo sa Tinsons Avenue going to Labo. After ng Daet, Talisay, bayan ng Talisay. Yun, eto. Malabas na tayo ng Daet Town proper. Yun. So ito, simula dito, bayan ng Talisay na po ito. Malapit na po tayo sa sentro ng bayan ng Labo, Camarines Norte. Ito po yung tulay. After this ay sentro na ng Labo. Time check is 12:40. Kanina galing po tayo sa bayan ng Daet. At di na po natin pinidyo yung daan, pero kung gusto nyo pong balikan at makita ang daan papunta sa Labo, may mga vlog po tayong nagawa. Bisitahin nyo po ang channel natin. Kompleto po yun ng biyahe natin simula sa Daet papunta dito sa Labo. Ito yung kanilang hall. Ito na po ang downtown Labo. Siguro hahanap tayo ng mapaparkingan. May masarap daw po na halo-halo dito. Makikita dito sa palengke. Tingnan po natin. Bagong bukas daw po yun. Hanap lang tayo ng mapaparkingan natin. Pay parking. Dito na lang. Doon, no? Yun, eto po tayo sa Labo. Dito tayo magbablog. Yun, ito ang downtown Labo.
Papasyal tayo sa Labo ngayon. Hanapin natin yung palengke. Pwede pa dito? Ito yung kanilang plaza. Sarado. Ito nga palengke. Yun, ito. Ito lang. Yun, ito pala ang pamilihang bayan na Labo. Yun. So ito pala. Ito ang pamilihang bayan ng Labo. Gilet bukuhan. Ay, sige, tatanong natin sa... Available pa ang buko? Hindi ko rin naman alam. Ano pangalan? Sige. Dito po kami kakain ng buko. Tatagpag ko to dito sa sentro mismo ng Labo. Sige po. Harap dito ang ano, buko na may ano. Tawa. Harap ang buko na may ano, yung ito, halo-halo. Bigletis. Yun, so eto na po kami ngayon sa papuntang bundok. Papunta kami maghalo-halo dun sa may downtown Labo. Okay po, ang sarap. Hello mga gala, tuloy po ang ating paggala sa hapon na to. Eto, nasa Barangay Kabusay tayo. Punta tayo ng hanapin natin yung magandang lugar dito na may magandang kalsada paakyat ng bundok. Ay tao po sa inyo yung bundok na napakaganda. Yun, ang ganda po dito. Ang taas ng kalsada. Barangay Awitan. Awitan. Pangalan mo? Margin. Marjun. Sige. Gandang hapon.
outdoor. Outdoor. Scenes. Anong palabas?